Shout out po. Shout out kay Gayus sa Bicolana. Please subscribe po. Gayus sa Bicolana. Ayan. Thank you po. Mabuhay. Shout out. Hello mga kalingap. Subscribe nyo po guys sa Bicolana. Salamat. Nothing can ever change the way I feel about you. Dito po tayo ngayon sa Manila para maghanap po ng mabibigyan ng tulong galing kay Ma'am Jessa Bicolana. Mag-aabot tayo ng counting tulong. Maghahanap tayo dito. Yan, nanay. Nay, magandang umaga. Nagluluto ka ba? Nakakapagluto ka dito? Lalo kami Kumusta naman, ano nyo, Nay? Ha? Dito na kayo natutulog? Araw-araw na kayo dito? Hindi, malapit na kami paalim mo po. Pag nagbigyan na kami, Ha? magpapasko na. Pag Matagal na ako dito. Punta ako sa Biwok. biwok? Dati sa Lumetan, nagtinda ako sa Biwok. Ngayon, nahihirapan na ako magtinda. Ano na lang ako. Saan ka kumuha ng pang-araw-araw mo? May ayuda kung meron, kung wala. Ganon na lang. Pero may pangako naman sa amin, ewan ko lang. Anong pangako sa inyo? Hindi daw akong binanggot, tapos hindi ko alam kung kailan. Ngayon December. Baka Ha? pero may nagbibigay naman sa amin kahit pa pa. Chamba-chamba na. Saan, saka Pagkain, gano'n. ano ko, kahit pa paano, naanuhan kami. Kasi, kaya na, Ba't dito ka natutulog? Ang init-init. Ba't dito ka natutulog? Ang init-init. Nasi ko kasi kapero na Oh. nangungulihan na doon Nang, Kaya sa makamatay. Ito ang founder Founder. Uy! Andan! Mga amiki. Ano? Pagkurati ay nung founder kaya ang patay. Pagkasamay nila. Ginagala ka ng pakwento. Wala kong ganun ng pakwento. Minsan na ako natanay. Hindi na ako natanay. may asawa ka pa po, Nay? Ano ko wala na. Wala na akong asawa. Hindi na ako nag-asawa. May ibibigay ako sa iyo galing kay Ma'am Jessa Bicolana. Oh. Kung sakaling lulutuin yun, paano ka makakapag... Ang nilutuan na yun, Lutuan? Oo. Kahit pa paano nakakapagluto kami dito, kagabi. Nakakapag? Nakakapagluto kami dito. Nakakapagluto naman kami kahit pa paano.
bigat. Pag kayo ng bigat, kaya pagluluto. Bigas. Pag may nagluluto kami. Ay, paano? Sino katuwang mo sa buhay, Nay? Ha? Ikaw na lang. Ako nga, kung paano ko mabubuhay. Diba, awa na lang may dati. Gusto ko na mag-uwi. May ayaw ko yata na itaan. Patapit na ako talaga. Patapit na ako. Kaya lang, nakumano mo pa ako ng araw. Ana? Nakumano mo mag-suicide ako. Nakalanan na ako. Kasi kakadito, pag hindi ka nagkakadito pa nga eh. Gutom maabutin. Ha? Gutom maabutin. Awa na yung nila. Ha? Kahit minsan may nagbigay na yung lugaw. Yan. Niliyak mo yun. Kami lahat dito kami, gano'n lang. Mga ano mo yun, Nay? Mga apo mo? Hindi, mga kamangos lang dito yan. Ha? Wala nagtitinda. Nagtitinda. Diba namamatid sa mga bata. Naawa ko sa bata nila, tinatangkalan eh. Hindi gusto ko sabi, di ba naman na sa akin nakalaga ka? So, yung bata sa inyo sa araw. Awa. Sabi na yung mga padyaw po sa bayan. Kasi pag umaga, parang hindi ko na ipaalis yung dito. Ayan, hindi natin, hinawag natin. Kasi pag nakita ng mga sa barangay, maaalis ba? Pagka madaling araw po, anya-anya na kami lang. Lalo niya, magbagyan, madilim pa nga, mag-aawat sa tali. Ganun talaga yung namin gagawa. Yun na talaga. Ikaw naman, ano na lang abutan, hindi contented ko lang. Contented na lang tayo. Basta project ko nga, huwag na tayo gagawa ng mga mga. Hindi pa nga, mapara yan. Kumagawa ka, papalunin ka yun. Si Ma'am Jessa naman kasi yung pinupunto niya na bigyan talaga, kung kinakailangan yung bigyan yung mga matatanda kasi yun yung wala nang lakas sa pagtatrabaho. Eh, nung minsan nga, alam mo, sa totoo lang, mabuti inaabot ng ganyan. Minsan, di na ako makatayo. Inaabot ko. Tinakbo pa. Nakalis na yung tao. Tinakbo. Ano gagawin ko? Maabot ko. Eh, ang pangatang mga ako. Kaya nila, ang ganda yung inaabot mo kaysa yung paaabot mo. Yung mga tibay. Tinakbo. Wala na akong motor na. Eh paano yan? Saan ka magluluto kung sakali sa'yo ko ibigay? Pero ayun na, nakita mo pa yung napapatingan dito eh. Meron kami ganyan na nalagay yung mga mantika. Apa. Yung sa loob namin, pinapagaan namin yun, iluluto namin yun. Kapag sasain kami doon. Oo. Yun lang, pag may nagtataan dito, yung namamansin, binibigyan kami po lahat yan. Oo. Eh, ganun na. Ayos-ayos na lang. Ano magbuhay na? Eh, paano? May ibibigay ako sa'yo. Galing to kay Ma'am Jessa. Pagpasyensyahan mo na to ha. Kasi, Pasensya, Diyos ko, maraming salamat ka. Kahit lang subot na lang, pasensya pa ba yan? Oo. Maraming salamat ha. Maraming salamat dito makakakain. Ha? Oo. Salamat. Maraming salamat ha. Sige, Nay. Ano masasabi nyo kay Ma'am Jessa? Maraming salamat. Ang diyan mo, maraming salamat. Ano pa ba yung bata pa ba? Yung matanda na. Tapos, bait ko naman. Bata ka pa, marunong ka ng kapwa. Mga matatanda yung tinutulungan niya. Magaling ko yan. Eh, kung natatanda, wala na. Wala na aasahan niya. Kung aasahan naman sa mga anak mo, makakapagawin pa lang, diba? Opo. Kaya ako gumagay yun eh. Nahihiya ko
naman ng gamot. Eh, ako ayaw mo naman ng kanila. Kaya kung paano gumagawa. Mga ba, nagtitinda ka na siya dito. Pinapay. Mga kung ano-ano. Eh, nagpawal ng maintingan dyan sa table. Nagpawal ng buhay. Kahit pa paano nakapwede sana ako eh. Kahit madali. Nangungot ng maintingan. Kaya natin ako sa papay. May tarap naman. Ngayon, nagmamakasabi ba ako ba? Basta ganun na. Basta ako kapit na sa isip. Yung 23 wala na ako asawa. Yun ako nagsasabi. Matagal na pala. Isa lang ako. Awanan din sa pag-isa ko yan mo. Awanan din. Ba't naman mangyari? Hindi ako nakakasin. Hindi ako nakakasin. Sabi ko. Oo. So yung manang tagal na kanyang awanan. Hindi ako nakakasin. Wala akong sakit. Eh, ilan yung anak nyo, Nay? Apat. 4 yung anak nyo. Asa na yun? May mga sarili ng pamilya. Nakakalat. Ha? Nakakalat. Nakakalat. Kanya-kanya na. Siyempre, gumagawa rin sila ng paraan. Oo. Eh, pati na kung ako naman eh. Nakakapagdala pa, wag na lang. Diba? Wala, malakas naman na ako kahit pa paano. Hindi naman ako binigyan ng Diyos ng sakit. Hindi naman ako binigyan ng Diyos ng ano, mahina nga na ang puso. Ganun lang. Nagpapasalamat pa rin ako. Alam mo, nagpapasalamat kasi hindi ako nakasakit. Hindi po. Ulanit, arawan, nakasakawin dito. Oo. Sabi nanay, hindi mo ka mababas. May nagbigay nga yan. May nagbigay. Trapal. Trapal. Lona. Maraming salamat. Yan lang tinutulugan mo. Papago pa. Bago mo kami sumunod sa kapago. Alam mo, ako muna. Lahat ko pagkulang ko. Ay di paano na? Alis na kami ha? Salamat, maraming salamat sa binigyan ng dito. Paano Ah. na? Apo. Alis na kami ha? Sana Apo, ingat. Kasi ang haba ng buwan. Apo. Ready man lang pala siya. Kaya lang kung dito ko na hindi ako nagsiyak ha. Maraming salamat. Kasi kahit pa paano, walang tutupan. Kasi nga inaabot namin dito. Hindi kami ayos na. Kanila tulang, atok, bagay pa. Maraming salamat. Maraming salamat. Minum apa? Maraming